Okay. Hi guys, it's Yaya Bells and welcome back to my channel. Kung bago lang ho kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit lang po yung button dyan sa taas para ma-notify kayo sa aking next video. Ang today's video po natin guys is magluluto ako ng simple dish lang, Chinese dish po siya na ayan po yung ating beancurd, tawag nyo na dyan. Ayan. So, ang ingredients lang po natin is napakasimple lang guys, is minced meat, uh, ang tofu, tawag nila na beancurd. Tapos, ito yung chili guys, optional lang yan. Kung gusto niyo nang maanghang or ano, okay lang yan siya. Tapos, onion, garlic, at spring onion. Tawag nila dito sa atin, down sibuyas po yan. So, ayan po. Let's start.
po siya. Carrots, brown rice, and meats. Junior's dinner. Ayun siya. Hindi siya malungkot. I will cook your dinner. Okay? Huwag ka na malungkot. Huwag ka na malungkot. Ha? Kuko ko yung dinner mo. Hi! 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 Mga guys, i-check po natin yung ating niluluto. I-check natin. I-check natin siya. Ating niluluto. Yan na po. What? You go toilet, Shishi? Not there. You go toilet. So, ito guys is a cornstarch. Cornstarch po yan. Mga ilang chili lang. Yan na po ang ating ayan. So, i-off na po natin and ready to serve. Yan na po siya. Napaka-easy lang. Napaka-easy. Ayan na po ang ating sauted. Thank you for watching. Bye!